Watch your step. Nako, yan na. No, don't do that. Kuya, mauna ka. Mukhang, Ayoko nga. mauna ka. Mukhang scary. Ayoko nga. Oh my God. Oh my God. Medyo natatakot na ako niyan. Kuya, mauna ka. Dali. Ako may kasama na. May nauna naman. Ay, siya nasa unahan kayo. Pag gumulong ako, kayo sasalo. Medyo mabagal. Ipagpatawad nyo. Parang pinig mahulog yung. Pinali na ulit yung packet. Oh my God. Opo. Dito din paakyat mamaya, kuya. Pag doon kayo sa kabila dumaan, sa taytay na, ano nyo. Grabe siya. Nakakatakot naman this. Oh my goodness. Tandaan lang po ah. Slowly but surely. Tadyan. Okay, ayun na sila. Pambaba mo sa mga. Ayan. 1, 2, 3, smile. Sarap po. Ay, wow. Ilan pa kayo? Wonder Choc po, 12 packs. Pero, ano lang muna. Kayong dalawa na lang muna, ma'am. Hard hat po kasi. Sunod. Okay, pwede na bumaba. Pwede pumunta doon. Ah, pwede po. Pwede nga sa doon. Paglabas nyo, pasig river yan. Tama, agad na ako. Marami pala yung ano. Ay, na. Bye-bye, Kayla. Group chat kayo. Group chat. Ipon-ipon kayo sa baba. Yung ano pa, sinilas, yung natapat ng gamit. Ay, yan na pala. Yan na mismo. Yan na mismo. Ma'am, ang ipon kayo, pipicture ako kayo dyan. Wala kayo. Okay na ha. Bumaba. Babantayan ko na lang yan. Kahit sa dula. Gusto mo namin ako sa kanya. Bakit ko ba lang pamakaskamay natin makakaaw? Atrakin mo ka lang. Sana galing lang. Hindi ang gulo. Latay. Dahil tayo pa.